Hello mga ka-dreamers, especially to all my fans out there. Marag may fans. Ako nga pala si Emiliano Ilicano from Liberty Bienvenido, Bohol, 24 years old. I was graduated at Trinidad Municipal College. Gusto ko po makapasok sa bahay ni Kuya kasi unang-una, gusto ko po maging artista o kaman. Pangalawa, gusto ko pong tuparin yung mga pangarap ko na magiging singer in the future. Idol ko po si Eric Santos at marami pang iba. At pangatlo, gusto ko pong makatulong sa aking mga magulang, especially this pandemic outbreak. And karapat-dapat po ako magiging housemate ni Kuya kasi marami pa akong papakita na hindi niyo pa nakikita. Moral third eye. Oh, come on, is this a prank?